Transfer muna natin yung sasakyan para hindi maabala yung mga kasambahay natin dito. Lalabas yung sasakyan nila. Good morning pala guys. Welcome back to my vlog. It's been a while. Garahe Rides. For today, balak naming pumunta ng second highest point in the Philippine highway system. Kasama natin yung misis and ang bago nating mot-mot na Honda ADV 150. So literal na chill rides to guys, chill rides. Time check is 6:48, medyo malamig-lamig pa. Chill nga talaga. Pagasolina muna tayo. Our choice of gasoline today is Petron kasi siya ang pinakamalapit. XCS man boss, full tank. Okay, here we go. Mga uncles and aunties, titos and titas, beautiful people of the world. Pakatagal since our last vlog, pero lately nagpost ako ng 2 videos na walang sound actually. Parang raw lang na video na pinapakita yung kakayahan ng ating ADV. Ngayon, itatry naman nating i-semi-long trip around 50 kilometers. 50 kilometers papunta, 50 pabalik, so around 100. Check natin yung fuel consumption and performance sa akyatan, and kung worth it ba ang ADV 150 dito sa mountainous areas. And with regards to our ADV pala guys, mga uncles and aunties, may mga basic upgrades tayo na ginawa dito kasi kwento ko na lang, nung unang labas nung motor na to, sobrang nahinaan ako. Syempre kalalabas siguro nga hindi pa na-break in yung makina, yung mga pulley, yung mga belt. Pero after a while, nung mga 50 kilometers, medyo na-feel ko naman na yung lakas niya. Pero hindi naman kasalanan ni ADV yun kasi galing tayo sa MT-03, and yung MT-03 natin siguro na ko naka-kon lang yun, naka garahe as of now. Hindi muna natin gagamitin, try muna natin sa ADV. So basic upgrades sa ating ADV is nagpalit tayo ng pulley set, JVT ang brand, as recommended by our sponsor Gigamoto. Kahit pulley lang daw at saka flyball ang palitan, okay na siya kasi maganda pa naman yung mga clutch bell and mga spring, unless na gusto mong mag-upgrade talaga para makuha mo yung power na gusto mo. Pero for me kasi, syempre galing tayo sa MT-03, alam ko na yung lakas na gusto ko out of this ADV, considering na 150cc siya. So nung nag-upgrade tayo ng flyball tsaka pulley, at least na-maximize na natin yung gearing ng motor. Tamang chill rides talaga yung point ng motor na to for me. So that's my personal opinion lang guys ha. Take it for what it is, para alam nyo lang kung saan nabe-base yung fuel consumption natin and yung lakas. Yung rider, which is me, yours truly, 96 kilos with gear na yon, with gear, full gear. And then yung misis ko naman, 48 kilos siya, pero sabihin na natin mga 50 kilos complete with gear. Yun yung weight na rina-ride ni ADV. Plus yung top box pala, top box and bracket, which is nung ginugol ko yung top box na yung sec top box na 45 liters na alloy,
That was 6 kilos. So include yung bracket, mga 7 kilos yun. So pag ito total nyo, mga 115, around that. No, 160. Layo. Sensya na guys, hindi tayo makakon sa mat. Ayun, yun yung load na dinadala ng ADV natin ngayon. 4 basis lang para may basehan sa consumption na makukuha natin today. Okay, so first of all guys, let's talk about the ergonomics of this motorcycle. Upright position siya. Parang nakaupo lang sa upuan natin sa bahay. Super comfortable and super relaxed. Naka-relax lang yung mga kamay ko dito. Walang weight na nasa wrists ko. And then yung paanan natin sobrang comfortable din. Okay naman yung space ng mga yung footboard nya. Although yung front footboard dito medyo maliit siya. Yun lang naman ang gripe ko dito. So although comfortable pag ginaganon yung paa, medyo short. Mas gusto ko sanang stretch yung paa, yung legs. Other than that, yung handlebars, tamang-tama yung width niya para sa akin. Hindi masyadong wide, hindi masyadong narrow. Very comfortable naman siya. Wind protection, na-try ko na rin sa lowlands nung nag-rides kami. Nag-rides ako. Effective naman siya. Kaso, medyo may buffeting lang ng konti. Pag titingnan nyo, may butas kasi dito. Yung cuts niya. So nakakalusot yung hangin dyan. Nafe-feel mo sa shoulders tsaka sa arms mo yung hangin. Mga switches niya, super quality. Comparing this to my MT-03 Yamaha, ang cheap feeling nung mga switches ng Yamaha. Sorry to say. Pero honestly speaking lang naman yan. Ito parang may pagka-premium na quality eh. Maganda yung plastics niya rin. Tsaka yung switches niya, yung dito, yung signal light, sobrang tactile feeling. Alam mo yun, yung parang matigas siya. Alam mong nag-i-switch siya kung nagsi-signal light ka, nafe-feel mo talaga siya. As for the back ride naman, obviously gustong gusto ni Mrs. Super comfortable. Maganda yung foam, super wide yung upuan. And then nung inad na namin yung top box, which has a foam sa likod niya, yung backrest, sobrang na-in-love siya sa ADV, sa comfort ng ADV. Kaya pag lumalabas kami, pag magra-ride kami, tinatanong ko anong gagamitin. Pag yung MT-03, medyo pero pag yung ADV, automatic yes. Kasi nga mas na-enjoy niya yung ride. Side mirrors naman, wide naman siya, okay naman siya. Ang napansin ko lang is medyo kwan siya, naka-zoom in kumbaga. Pag kinukumpara ko sa side mirrors nung MT-03 ko, yung Yamaha, medyo wider yung angle nung mirrors as compared dito sa Honda. Paint job, 2 thumbs up tayo dyan. Oops, tumba si kuya. 2 thumbs up tayo sa paint job. Ang ganda. Hindi siya chipipay. Siyempre nung kakakuha natin yung ADV, ang first na ginawa natin, pina-ceramic coat para ma-maintain yung magandang kulay ng motor. Yung pearl white. Sa mga baguio peeps, if ever lang na curious kayo kung saan ako nagpa-ceramic coat, dun tayo sa isang sponsor natin. Friends natin over at Steampunk. May Facebook sila guys. PM nyo na lang sila kung gusto nyo magpa-schedule. Hindi lang sa motor actually, sa cars. Yun yung pinaka-master nila. So thank you guys. Thank you to TJ and Lisa, our friends over at Steampunk. Brakes, pleasantly surprised ako sa performance ng brakes na to. Malakas siya, nakakagulat nga minsan eh. Ewan ko kung, I think it has something to do also with yung weight ng motor, weight at saka yung power combination ng brakes. Kaya yung stopping power niya is very good.
super good. Then yung ABS niya, hindi naman nag-kick in ka agad-agad. Maganda yung system nila, yung ABS system nila. Hard brakes tayo guys, hard brakes testing from 60 kilometers to stop, 60 kph to stop. Yan, medyo maputik yung daan dito papunta sa highest point ngayon, second highest point. Kasi lately, umuulan-ulan. Kaalis lang yung bagyong Maring ba yan? Hindi ko sure kung pangalan. Maring. Comment din pala tayo sa tires, yung stock tires ng ADV. I'm happy to report na quality siya. Quality. Yung MT-03 ko naka Pirelli Rosso 3 and sobrang kapit nun. Pag kino-compare ko to, parang na-amaze ako. Kaya din pala ng ADV na mag-banking kahit na dual sport yung gulong niya. Pag i-check nyo yung mga videos na pinost kong dalawa sa YouTube channel ko, yung rides ng ADV, magkikita nyo talagang komportable siya sa bangkingan. So happy tayo sa tires. Kung nagbabalak kayong magpalit, antayin nyo na lang sigurong mapudpud to. Pero kung super racer kayo na gusto nyong i-banking talaga to the max, sige, go. Pwede kayong magpalit ng gulong. Pero for me, yung stock tires, super believe ako. How about suspension naman guys? Suspension sa front, medyo malambot siya. For me, masyado siyang malambot. Siguro kung may adjustment to ng kahit preload, papatigasin ko ng mga siguro 2 or 4 na clicks. Or kung may compression damping sana, pwede nating i-adjust ng konti para hindi masyadong malambot. Kasi ang tendency nun, nagbo-bottom out siya. Madalas mag-bottom out. For example, may na-miss kang pothole or something na malalim, tapos dinaanan mo, magbo-bottom out yan. And then yung sa likod naman, yung rear shocks niya, medyo matigas naman. Hindi ko lang alam kung yung sa akin lang to. Pero in fairness, pag loaded naman kami, tamang-tama lang. Pero pag solo rider, medyo natitigasan ako. No! Wrong. That came out wrong guys. Hopefully mag-break in pa yun guys. So, ilan pa lang naman yung tinakbo ng ADV natin. Wala pang 1,000 pero we'll see. Space naman guys. Cargo space ng Honda ADV. Hindi ko alam kung ilang liters siya, pero kasya yung full face helmet ng misis ko. Pero yung size nung helmet na yun is small. Pag yung helmet ko mismo ang lalagay, hindi siya kasya. Pero depende siguro sa helmet din yan, kung anong brand, kung anong style. Pero yung helmet ko na AGV K3, hindi siya kasya. Buti na lang may Topbox tayo. So pag nag-stop over kami, yung helmet ni misis nasa motor, yung helmet ko naman nasa Topbox. Kasyang kasya yung helmet ko sa Topbox na 45 liters. Lights. Yung lights nito, pag sa city driving lang siguro perfectly adequate. Yung ilaw niya tamang-tama lang eh, para sa akin. So nakita niyo naman yung overtaking power ng ADV. Kahit na hindi siya ganun kalakas, pag nakuha mo yung buwelo niya, dire-diretso na yan. Diskarte lang guys, may diskarte yan. Kung baga